Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman. Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang negosyante ang masyadong mapamintas sa mga kakumpetensya niyang negosyante sa isang mall. Isang beses ay pinuna ng negosyante ang kalinisan ng mga tindahan na nasa harapan ng kanyang establishmento. Ano ba yan? Napakasalaula naman ng mga tindahan na yan. Tingnan mo, napakarumi at ang daming marka ng storefront windows nila. Sila na yata ang pinakamaruming tindahan dito sa area natin. Pero nakakapagtaka na mas maraming customers na bumibili sa tindahan nila kaysa sa akin. Sabi ng mapamintas na negosyante sa kanyang kumpare. Nagpaulit-ulit ang ganitong pag-uugali ng negosyante. Hanggang sa isang araw ay niyaya siya ng kanyang kumpare na lumabas para magkape. Muling binanggit ng mapamintas na negosyante ang tungkol sa umano'y maruming tindahan ng mga kakumpetensya niya. Dahil dito ay nagmungkahi ng isang bagay ang kumpare niya. Pare, bakit kaya hindi mo linisin at pakintabin ang storefront windows mo para lalo ka pang dayuhin ng mga customer? Sabi ng kumpare ng negosyante. Nang marinig ang mungkahi ng kaibigan, kinabukasan ay agad-agad niyang nilinis at pinakintab ang storefront windows ng kanyang tindahan. Nang malinis na ito, ay laking pagtataka niya sa kanyang nakita. Pare, tingnan mo. Nilinis ko lang yung mga salamin sa tindahan ko, nagsigayahan ang mga tindahan sa harapan ko. Malinis at makikintab na mga salamin nila. Ayaw talagang magpatalo ng mga yan, sabi ng mapamintas na negosyante. At sumagot ang kumpare niya. Brad, sa totoo lang, noon pa naman malinis at makintab ang salamin ng ibang mga tindahan dito. Kaya konti lang ang customer mo dahil ang mga salamin sa tindahan mo ang madumi at nanggigitata. At ngayong nalinis mo na ito, siguro naman ay naliwanagan ka na. Siya nga pala, yung tindahan sa harapan mo na pinipintanasan mo, ako may-ari nun. Paliwanag ng kumpare sa mapamintas na negosyante. Yan. Kasi... So yung negosyante, he sees the other stores through his window na madumi. Correct. Na pinagbibintangan niya na yung mga tindahan sa paligid niya ay madumi. Tama. Samantalang, yung window niya pala yung madumi. Tama! Tanga ka pala eh. Pinaglololoko mo kami. Dilat-dilat din pag may time. Kaya nga eh. Alam niyo po mga kabisyo, bago niyo po tingnan yung kapintasan ng iba. Correct. Or bago kayo mang-ape, tingnan mo muna yung sarili mo. Baka may sarili ka rin kapintasan. Correct. Di ba sabi nga nila, bago mo pahirin ang uli ng iba, Tingnan mo muna kung may uling ka sa mukha mo. Yan. Pangit ba sabi ko? Ano ba dapat? Ano ba dapat? Ano ba yun? Pwede na yun. Pahirin mo muna kung yung uling ka sa mukha. Ano ba yung tama? Bago mo Ayusin pahirin ang uling ng iba, Yan. tingnan muna kung may uling ka sa mukha. Ano totoo, di ba? Basta ganun, mas maganda kasi pag yung matatanda yung nag-deliver. Oo nga eh. Medyo rhyming. Hindi naman kasi tayo matanda, Ayan, partner. yan. So, hindi natin ma-deliver yung mga kasabihan ng mga matatanda. Yun talaga yun eh. Pero napaka symbolical nung Correct. stante nung tindahan. Tama. Na totoo naman, tayo mga tao ganun eh. Mas madalas tayong namumuna sa hindi kagandahan ng iba, pero yung sarili nating hindi kagandahan, sarili nating flaws, Tama. hindi natin nakikita. Totoo ka dyan. Diba? Totoo yun eh. He sees things in the eyes. So, ang title nga ng Mahiwagang Burnay ngayon, partner, is Blurred Vision. Kasi blurred yung vision mo eh. Tama. Tingin ka ng tingin sa kamalian ng iba, kaya hindi mo nakikita na ikaw mismo marami ka rin kamalian. Correct. Lahat tayo mga kaibigan, may mga flaws tayo, may Tama. mga mistakes tayo, may mga imperfections tayo. True. Pero wag nating ibinibintang sa ibang tao yung mga bagay na tayo mismo ang
gumagawa, di ba? Tama. Na tayo ang may pagkakamali. Isang malaking check ng pink na ballpen. Thank you very much, Mahiwagang Burnay. Salamat sa isa na namang napakagandang kwento ngayong umagang ito. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng kwento ng Mahiwagang Burnay para marami rin ang ma-inspire. Corrected by it. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok. And thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, Ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Christopher. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!